Good morning mga kasodris. Dito naman tayo sa game natin, no? 3D Lotto. Today is April 17. So balik tayo sa previous mga kasodris, no? 2 p.m. 217, 5 p.m. 608, 9 p.m. 079. So pasensya na mga kasodris, no? Slide lang tayo, no? So sa palaran tayo ulit today, no? Congrats lang sa pairing natin na tuwa, no? Kalabas na. So balik tayo sa coming pairs natin, 2-0, 3-1 and 4-1. Sa minty natin, 937, 120, 930 and 152. Huwag kalimutan mag-rumble mga kasutris, no? Rumble target. So control number natin 8512, all draw na yan mga kasutris. Pasakay natin 78. So dito tayo ngayon sa hot number natin, no? 854 and 824. Rumble target ng set-race, no? So sa mahilig ng dalawang kombinasyon lang, ito today kombinasyon natin 814, 314. Bali all draw na to mga kasudres, no? Kahapon walang double, no? So ingat tayo sa double. Mayroon tayong apat, no? Double 112, 122, 448 and 488. Sa depensa natin, si Binit 4, 931, 620, 920, 631 and 473. Kahapon walang syndicate number, no mga kasudris. So try natin yung syndicate number today, no? 01, meron tayong 120. Sa 25 meron tayong 152 sa minty natin. Sa 38 wala tayong 38, no? So mag-slide na lang kayo dito, no, sa number natin. 804, 834, 814, 834, pwede rin 834, no? Sa 784 pwede rin 783. Excuse me, kayo na bahala mga kasudris. Sa 47 meron tayong isa, 784. Sa 69 wala tayong 69, no? So kayo na lang bahala maggawa ng kombinasyon sa 69. Sa triple meron tayong apat, no? Apat, 8, 5, 2 and 6. Pero sa malawag sa pirag pwede na rin yung triple all. So good luck mamaya mga kasudres, no? 2 p.m, 5 p.m, 9 p.m. So kung bago ka pa sa channel natin, paki-subscribe na lang and click the notification bell para update kayo sa next video natin. So hanggang dito na lang mga kasudres. Good luck and God bless.